manina ko ana. Pero luto para minuto ang lalo. Sinati yung video ka niya. Ano mo buhat dari pa yung video ka niya. Charot. Saan naman silupin anak para mag-advertise? Introducing hotdog. Tinder mo na. Tender, juicy hotdog. May dago. Hotdog. Ang batan, sila lang ito. Star! Star hotdog. Kaya sa grill mo? Kaya sa grill ba? Yan guys. Good morning. Hotdog lang muna tayo. Lagyan ko na to ng oil. Ang hina naman ito. Eh, busit tayo. Tapos ko na bro. Ayan. Harap ng sulaw. Pili na ito. No more monkey jumping Pwede na, on the ilun. bed. No more Sige na, ilun. monkey jumping on the bed. Una rin na kayo na. Cook naman na. Hindi kaya. Pilit. Pilit siya. Wow, star hot dog. So juicy and tender. Okay. Tender juicy star hot dog. Tender na. Star hot dog. Karo nga dahil pag narit. Ano Star yung mga hot vlogger? dog. Samay kita So mo. nice. Wow, yum yum yum. Obla. Buhay ito ito mo. Good morning everyone. Today Okay. is Monday. Nag-istorya pa lang gani sa cellphone. Buta yun lang nag-joke. Today is Monday. Mga joke lang mag-tampi sa mga super good. Nulit na ako'y katawanan ng istorya. Hindi ko editor. Butangan rin mo. Anak mo. Hindi ko editor. Ay, pobre. Dahil ka nga pagka-youtuber. Dahil, ago. Ano lang, pag-design na So lang. yummy, yummy, yummy. Pag-design na lang pagka-youtuber. Dual automatic ignition. Alright. Alright. Since malapit ng maluto, patay na. Di pa nag-red. Yan, maluto na. Maluto na si David. Nag-ingay ng mga aso dito. So far, kaingay. Se! It's done. Star hot dog. Dahil ka magluto, 6 minutes. Wala na, kahit pilit mo na. Excuse. Star hot dog.